Magandang gabi po mga kasama. Pinatawag ko po kayo ngayon para i-explain kung anong nangyayari sa MMM. Yung mga tanong nyo, pwede natin ito mamaya para masagot natin lahat ng agam-agam tungkol sa sinalihan natin MMM. Gusto ko lang sana i-explain sa inyo. Nung tayo ay nagsimula, karamihan sa inyo nagsimula noong June 2015. Kung maalala nyo, marami sa inyo ang nagpasok ng medyo malaking pera noong December 2015 dahil na rin sa pangakong Christmas bonus. Dumating ang January 8, nung ginulantang tayo bigla ng isang desisyon at isang announcement na ang MMM ay naka-post mode na. Ngayon sa post mode natin, pakikita ko sa inyo record natin, no? Meron tayong naka-record na mga ano natin, mga mabro, para naman meron tayong hahabulin kung sakasakali. Pakikita lang natin. Siguro ang bubuksan ko na lang yung mga nandito, no? Kagaya nito, ni Cruz Sevilla. Ito muna. Katulad ito, example. Kung makikita nyo ang kwenta ng mabro ni Mama, ni Vicky Di Makulangan, ay nasa 7,458. Yan ang nakakwenta sa mabro. Ang tayo ng iba. Ito, kay Joey. Kay Joey, ang naging pera na niya, sana, 18,400 plus. Yung sa inyo, makikita nyo naman sa FB nyo, sinend ko sa inyo noon. Ang system lang ito nakakwenta. Hanggang January 8. Ngayon, after January 8, pinost mode tayo, puro naka-freeze lahat yan. Yung mga mabro na yan. Ngayon, yung ilan sa inyo, after kasi ng January 8, okay na, pwede na uli mag-PH, although nakapost nga yung tinatawag na nga na old mabro, nakapost na. Ngayon, January 9, pataas, nagsimula ulit tayo ng PH. Okay naman ang takbo, okay
rin ng GH. Pero nitong April 2016, nagka-problema ang MMM Global. Ngayon, ang nangyari, ang nirason sa atin, binuwag ang MMM Global, kaya lahat ng local ipinapasok sa mga lokal na bansa. So, kailangan uling i-recalculate yung Mabro natin. Ibig sabihin, from January 9 hanggang April, i-finish uli yung Mabro na nandun natin, yung mga Mabro. Ngayon, hanggang ngayon naka-freeze pa yun. Old Mabro natin since 2015 tsaka hanggang April 2016 naka-freeze pa. Although ngayon, simula nitong late April 2016, okay na uli siya. Ipapasok ka lang ng bago, okay na uli yung system. Iintay na lang talaga ito. Sabi sa atin nung una, pag sinabing post mode, 6 months. 6 months, naglalaro sa 6 months bago maayos. So, wait pa tayo kasi January. So, hanggang July pa. Sana naman maayos na, no? Ngayon, yung ating kasunod, yung after ng January 8, yun ang nire-recalculate pa rin hanggang ngayon. Dahil nga medyo kinakapos tayo sa pagpasok ng pera, ang nangyayari, na naging solusyon nila, yung total mong ipinasok, ibabawas yung total mong nailabas. So, kung ano ang matitira, since January 8, kung ano ang matitira, yun na lang ang ibabalik plus 10%. So, yun ang huling pangako sa atin. Meron din ngayong mga programa kasi nga, syempre, hindi naman natin pwede pabayaan to. Hindi kagaya sa ibang bansa, pinapabayaan lang nilang mag-reset, ulit na lang. Dito kasi sa Pilipinas, ibabaw-pura. Ang ginawa ng mga senior guider natin, gumawa ng mga hakbang para maayos to. Ang isa rito yung gift na tinatawag. Halimbawa, babudgetan yung kagaya ko, guider, babudgetan ako, let's say, mga 8,000. Kung ikaw, kailangan kasi ito sa bagong registrant. Bibigyan mo ako ng 200, i-re-register kita bilang bago. Pero kapalit nun, pagka na-i-register kita, bibigyan naman kita ng 400, doble ng binigay mo. Parang utang mo sa akin yun na walang interest. After 1 month, sisingilin ko sa iyo yun. Pero yung i-register mo 200, nakamiyembro ko na, meron ng paglago yun after 1 month. Ngayon, anong gagawin ko sa 400? Ibibigay ko naman sa ibang bagong registrants. Anong magiging tulong nun sa sistema natin? Dadagdagan tayo ng bagong miyembro. Kung mangangailangan tayo ng tulong sa hinaharap, mas marami ang tutulong sa atin. So, yun lang naman ang explanation natin, brief, para malaman nila kung anong sitwasyon. Tatanggap ako ng mga tanong. Halimbawa ho, na maglagay ako ng 500 ngayon. Kailan yun magiging, doble ba yun? Hindi, ano siya? The usual pa rin, after 1 month. After 1 month, yung 500 ko, magkano na? Bali, 30% ng 500 is 150. So, 650 na after 1 month. Pero, ganun pa rin, wala akong nagbago doon. Pero lagi ako maglalagay, o pwede na yung isang beses. Yun ang mga kasama sa binago nung after ng January 8. Hindi na po pwede yung patutulogin lang ang pera. Kailangan umibot siya. Lagi ako maglalagay. Hindi naman lagi. Kailangan galawin nyo lang yung account nyo. Halimbawa, after nung binigay nilang prescribed period, let's say, 1 month or 3 months na inactive ka, hanggang doon na lang yung paglago nun. Kailangan ilabas mo, tapos ipasok mo ulit para na-renew siya, tutubo ulit siya. Okay lang yung ilabas, tapos pasok din. Opo. 500, Okay naman. yung less na. Tutubo mo, less na lang, ibalik mo na lang yung 500. Basta ginagalaw niyo yung account para active yung account. Hindi kagaya nung mga nauna natin membro, inintay ang 1 taon. Yung monthly paggalaw, ayos na yun. Ayos na yun. Ganun na rin yung katulad ng dati. Kayo, parang may kayo magtanong. May tanong ba?
sana. Medyo gabi na kasi ang patawag natin. Kung wala na po kayong patanungan, tatapusin na natin ito. Wala na ho ba? Wala na. Paano? Hanggang dito na lang po ang explanation natin. Sana ganun din ang gawin natin sa mga ano. Dahil yan ang solusyon lang ng MMA. Maghanap tayo ng iba na mga bago. Tapos yung mga dati, pwede naman magsimula ulit. Huwag nyo na munang alalahanin yung mga luma. Ibabalik din sa atin yun sa tamang panahon. Yun nga lang, hindi natin alam kung kailan. Yung nga, sabi ko, July, baka meron na kung may awaan Diyos. Pero para tumakbo ang sistema, gawin na lang natin, magpasok ulit tayo. Kahit pa 200. Kagaya ng sinabi sa lift, kahit pa 200, malaking bagay yun. Nagpipinish Kaninong na. pangalan yung pangalan ko ulit o ibang pangalan? Hindi po tayo pwede maglagay ng ibang pangalan. Siyempre, kung ano yung account mo, kung may isasali kang ibang tao, mas maganda. Pero pwede 200. Yun po, ang pinakamababa. Pwedeng sa bagong registrants, wala na po yung hahabulin natin yung 2.5, pwede yung 200 na. Sa inyo naman, sa mga luma, pwede nyo nang unti-untiin pa takbuhin uli yung para maging active yung account mo. 200 po ang minimum, kagaya rin po natin. Yung luma ko, paano kung patatakbuhin? Yung luma. Hihintay na lang natin yun. Kasi medyo ano pa ang buyback natin, hindi pa masyado sigurado ang buyback. Bali, pag nagpasok ako, bago na. Bago na yun. Huwag nyo kalimutan nyo muna yung luma nyo pera. Pangalan ko rin. Oo nga po, hindi naman kayo pwede magsali dito na maraming pangalan. Mag-iin ko ng 200. Wala na bang katanungan? Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Sa susunod na patawag na lang baka sakali. Nasa atin na ang ating board member. Salamat. Salamat po. Salamat.